Kung makikita ninyo medyo umiinit mga kababayan ang banggaan nitong si Banat Bayat saka po nitong si Models of Manila or nitong si Mark Gamboa. Dahil alam naman po natin mga kababayan na eto pong si Mark Gamboa ay uh, nagbabalak or uh, tumatakbo mga kababayan sa pagkasinador. Pero ang problema kasi dito mga kababayan hindi naiintindihan nung ibang mga vlogger na saglip suportahan na lamang mga kababayan kinikriticize pa nila. Katulad na lamang mga kababayan na itong si Banat Bay na hindi naman po sila magkaiba nang sinusuportahan. Dahil kung titingnan yung mabuti si Models of Manila, e eh sumusuporta po siya kay Isco Moreno. And then mga kababayan, etong si Banat Bay ay isa sa dating kritiko ng Isco Moreno pero naging tagapagtanggol nitong si Isco Moreno mga kababayan. Kaya nakakapagtaka at talagang uh, kung, uh, kung ikaw ay sumusuporta kay Isco Moreno, medyo masakit talagang makita na yung mga vlogger ni Isko Moreno ay nagkakagulo na dahil dito sa mga banat ni Banat by kay Models of Manila. Ngayon pakinggan natin mga kababayan yung sagot ni Models of Manila sa mga banat ni Banat by sa kanya. Dahil kung titingnan po natin, eh ginawang katatawanan itong si Banat by yung pagtakbong senador nitong si Models of Manila. Gaya nga nang sabi ko sa inyo mga kababayan, Wag nating sisihin yung ordinaryong Pilipino or yung mga vlogger or yung mga sikat na personalidad kung bakit sila tumatakbo sa mataas na posisyon at kung bakit hinahangad nila na maging politiko. Dahil unang-unang ah, dahil unang una, mga kababayan, nung ipinakita ni Robin Padilla na posible pala na tumakbo ang isang artista at manalo sa Senado kahit walang ginagawa, kahit hindi alam ang pinag-uusapan, doon pa lang sa pagkakataong yon na na yung normal na mamamayang Pilipino na pwede rin silang maging senador basta makatikim lang sila ng kasikatan. Mga kababayan, or sumikat lang sila, pwede silang tumapak at magkaroon ng posisyon sa ating gobyerno. Nang dahil po yan, mga kababayan, kay Robin Padilla at ngayon, uulitin pa sa pamamagitan nitong sina Philip Salvador. Kaya nga nakakapagtaka, bakit binabatikos nung mga didisyet itong mga tumatakbo ng mga vlogger, mga influencer, mga kababayan, at uh, hindi nila tinitingnan ng pansin itong si Philip Salvador na wala naman din mga kababayan kung tutuusin, di umano, wala naman din kaanong alam pagdating po mga kababayan sa pagiging isang senador. So ngayon kung titingnan po natin mabuti, pakinggan natin itong sagot ni Models of Manila sa mga banat sa kanya ni Banat Bay. Kasi sinabihan mga kababayan na si Banat Bay na gagawin lamang katawa-tawa etong si Models of Manila, mga kababayan, pagka ipinagpatuloy pa nito yung pagtakbo niya bilang isang senador. Ano po? Anyway, etay play po natin. Oh, so ito, oh, sagutin po natin yung pong naging post nitong si Banat Bay. Okay? Kasi gumawa siya ng video, hinirita niya ako, si Rosmar at iba pang mga vloggers. Okay? Kasi kinain na daw ng sistema, ah. uh, nakatikim lang daw ng konting kasikatan, eh gusto nang tumakbo. So may mga siyang hinirit na ganun. Okay? Uh, fine naman kung yun yung kung yun yung kanyang uh, pakiramdam about this, kung yun yung talagang kanyang uh, uh, nararamdaman. Uh, wala nang masama doon. Kaibigan ko 'yan eh, sa totoo lang. Uh, karapatan naman niya na mag-criticize. Tinatanggap natin lahat ng mga kritisismo laban sa atin. Ah. Oh. Kaso, okay, ang bilis naman yata nating makalimot, bro. Okay, kasi 2022. Yan. Ito. Mocha party list. Okay? si Miss Mocha Uson. Napakaganda. Michelle Gumabao, Na, napakaganda rin. Okay? And, sinasabi ko parate, walang masama sa pagtakbo nitong dalawa para sa Mocha party list. Tama. Na ang ibig sabihin ay mothers for change. Wala talaga sa akin. Wala akong problema doon. Okay? Uh, in fact, sinuportahan ko pa nga. Sumuporta ako ng konti. Kasi kung titingnan natin mga kababayan, di ba bago nagkaroon ng posisyon, etong si Mocha Uson sa gabinete, sa administrasyon, itong si Duterte mga kababayan, eh naging uh, parang radio broadcaster muna siya, naging vlogger muna siya mga kababayan. And then nung nagkaroon ng 2022, national election, sinubukan po niyan tumakbo mga kababayan bilang isang party list. Ngayon kung titingnan po nating mabuti, nung mga panahon na tumatakbo itong si Mocha Uson walang kumikwestiyon sa sa kampo nitong si Bay at sa kampo nitong mga DD Shet mga kababayan. Hinahayaan lang nila at kahit ngayon mga kababayan na tumatakbo itong si Mocha Uson hindi man lang napapansin nitong si Bay at kahit ngayon na tumatakbo itong si Napilip Salvador mga kababayan eh hindi nila pinapakailman, hindi nila kinikwestiyon. Yun kasi ang problema. pagkayung iba ang tumatakbo, mga kababayan, pinapansin nila, sinisiraan nila, ginagawa nila ng kwento. Pero mga kababayan, pagka ang tumatakbo ay kapartido at kasamahan nila, kahit wala namang alam at wala namang mutaktak, pagdating po sa pagiging isang senador, hindi nila pinapansin. Saan ka ba naman nagkatala mga kababayan, i-interviewin ka, sasabihin mo agad, wag laliman yung tanong. E paano pa kaya kapag kayong yung nagtatanong sa'yo o uh, kapag ka ikaw ay naandudo na sa loob ng senado at pinagdidibatihan na? yung isang usapin mga kababayan para makalikha ng isang batas. Paano ka makakasagot kung malalim na? Eh kung dun pa nga lang sa tanong, eh inuunahan mo na agad yung mga magtatanong na media sa'yo na wag laliman yung mga itatanong sa'yo para masagot mo. Doon pa nga lang mga kababayan, makikita nyo na agad yung kapasidad ng utak ng isang tao, lalo na kung ikaw ay tumatakbo sa pagkasinador. Hindi katulad mga kababayan, hindi sa pinagtatanggol natin ha, hindi sa kinakampihan natin si Models of Manila pero napaka unfair naman kung titingnan po natin yung mga banat ni banat kay Models of Manila na kaibigan niya naman mga kababayan kesa yung pansinin niya yung mismong pinagagagawa ni Philip Salvador. Ano po anyway, ipagpatuloy pa natin nung no, nung no, 2022 nung no, ano nila kasi nga kasi nga sa totoo lang napakabait sa akin ni mismo ka. Kaya pag na oh. kami, ilalam na lab ko talaga 'yan kasi talagang ano eh very uh, kanya, ano eh ma very friendly, very, alam mong ano, alam mong mapagmahal na tao. Itong si Miss Mocha. Kaya, wala talagang masama dito. Yun lang, parang nakakalimot lang ata. di ba? Kapag, kapag grupo nila yung tumatakbo, okay lang. Kapag iba na yung tumatakbo, eh, teka muna, teka muna. Diba? Teka muna. Eh, nagkasagutan kami ni, ni Banat Bay. Sa comment section. Kasi, kasi pinaalala ko yan. Diba, tol, nakalimutan mo, 2022. Diba? Mocha party list. ba diba? na... O sabi niya, uh, iba naman yung senador, di ba? Iba yung party list. Totoo naman. Kasi ang katuwiran ni Banat Bay dito, ito yung sagot niya eh. Nung nag, uh, nagkabanggaan sila ni Model of Manila sa comment section. Ito yung sagot kasi mga kababayan ni Banat Bay dito. Bro, for your information, Mocha is not a vlogger. Three years siyang public servant, uh, official. Bago siya nagpartiles. take note, party list not senator. Malaki ang difference nun. Pero tumatakbo pa rin. Tumatakbo pa rin mga kababayan sa politika si Moca Uso nung panahon ng uh, 2022 national election. Ngayon kung titingnan po natin mabuti mga kababayan, bago naging public servant etong si Moca Uso, naging ano muna siya? Naging broadcaster muna siya mga kababayan na nagmumura-mura kung kanino mga politiko dyan. At saka bago siya naging uh, naging public servant tong uh, panahon, ni dating Pangulong Duterte, naging vlogger uh, din siya mga kababayan na nitong si Banat Bay. So, ibig sabihin, eh, social media influencer din, etong si Moka Uson, bago siya tumakbo sa pagkapartylist, mga kababayan, or naging representative nung uh Mothers per Change, parte list mga kababayan, nung 2022 national election. Ano po? So anyway, ipagpatuloy pa natin. Naman yung, kung, kung, pero kung, kung, ang hirit niya, sa akin lang, fine, tanggapin ko na lang yung hirit niya. Uh, ah. I accept naman yung mga criticism galing dito kay Banat Bay. Tama. Eh, sana naman, eh, constructive criticism yon para sa akin. Para mag-improve ako. Pero yung sa mga ibang kasama kong mga, mga vlogger, mga influencer, di ba? Huwag na niyang hiritan ng ganon na nakinaain kayo yung sistema, tatakbo kayo, ganyan-ganyan, politikang gano'n, di ba? Kasi, three years ago, ginawa din nila eh. Tama. <laughs> kung Tumak tumakbo din sila, walang masama doon sa ginawa nila, ulitin ko, para sa akin. Walang masama doon sa... Saka hindi kasalanan ni Maudalis of Manila kung hangarin niya na maging isang senador, mga kababayan. Gawa na nga, kung titingnan po natin, taong bayan pa rin na magdidesisyon niyan. Eh kung mananalo si Models of Manila, mga kababayan, swerte niya. Pero kung matatalo siya, eh, wala namang mawawala sa kanya mga kababayan kasi sinubukan niya lang naman na magkaroon ng posisyon sa ating gobyerno. Dahil nga naman nakikita niya mga kababayan na meron siyang uh, ma ka lang batas, meron siyang gustong isulong mga kababayan na makakatulong sa mga, uh, sa mga vlogger, influencer, mga tiktoker mga kababayan and then doon sa mga nagbibenta online. So ngayon kung titingnan po natin mabuti, yun yung agenda niya at yun yung gusto ng uh, gusto niyang i-push kung sakali na maging senador po siya. Unlike naman mga kababayan, doon sa iba na tumatakbo, na kaya lang naman tumatakbo mga kababayan, eh wala akong pinapatamaan para lang mangurap at yung interest para lang ibigay sa isang tao lang. Mga kababayan, ano po? Anyway, ipagpatuloy pa natin. Kumaga, karapatan nila yon at uh, talagang uh, sinuportahan ko pa ng konti. Um, with that being said, okay, so, uh, sinabi niya, iba kasi 'yun, senador 'yung sayo. Seryoso 'yun. Tama naman, tinanong ko din siya. etol teka lang, susuportahan mo ba si Philip Salvador? 'Di ba? Oh, yun, oh, diba? 'Yun ang tinanong ko. Yan, yan mga kababayan, tingnan niyo 'yung ano, 'yung katuwiran dito ni Models of Manila. Yan 'yung tanong niya kay Banat Bay. Susuportahan mo ba si Philip Salvador? Kasi nga mga kababayan, ang problema dito sa kampo ng mga didisyet na ito, mahilig silang pumuno sa iba pero hindi nila nakikita 'yung mga tao na nakapalibot sa kanila na tumatakbot na gahangad eh, na magkaroon ng posisyon sa gobyerno. Uulitin ko yung sinabi ko kanina, di ba nung i-interviewin or nung ini-interview bago magsimula yung uh, presscon nitong si Philip Salvador, di ba pinaalalahanan niya yung mga media? Ano yung sabi niya? Huwag laliman yung tanong para madali niyang masagot. E eh, paano pa kaya pagka naging senador na siya? Mga kababayan, dun pa lang. Kaya kung titingnan ninyo, kaya yung ibang mga influencer, mga vlogger, pinapangarap nilang magkaroon ng posisyon sa gobyerno kasi nakikita nila kina Robin Padilla, nakikita nila kina Philip Salvador. Mga kababayan, kaya huwag nilang husgahan 'yung ibang mga tumatakbo na mga influencer, mga vlogger dahil nakikita nila mga kababayan eh. Dito kina Philip at saka dito kina Robin Padilla. Eh di ba kung titingnan nyo nga mga kababayan, nung nanalo si Robin Padilla sa pagkasinador, mga kababayan, eh biglang lumabas 'yung balita na inamin mismo ni Robin Padilla na hindi niya nangintindihan yung mga galawan at pinagsasasabi, dun po sa Senado, yung mga pinag-uusapan, mga kababayan, lalo na pagka-English na at malalalim na yung talakayan. Eto nga yung isang patunay dyan, mga kababayan, eh. tingnan nyo mabuti. Eto, play muna natin to. Aminado si Sen. Robin Padilla na nahihirapan siyang sumabay sa plenary sessions dahil sa English nagsasagutan ang kanya mga kapwa senador. Sa oh. isang pagkakataon pang araw, tumangutango na lang siya para hindi mahalatang hindi niya masyadong maintindihan ang pinag-uusapan. Di ba mga kababayan, kaya nagkakaroon ng idea yung mga normal na mamamayang Pilipino na pwede pala akong maging senador? Kahit pala patangutango na lang ako at hindi ko maintindihan yung mga pinagsasasabi ng mga kasama ko sa Senado na mga abogado at may mga prosisyon bago ah, may mga may mga narating may mga pinag-aralan bago ko tum uh, bago sila tumakbo sa pagkasinador. kasi mga kababayan nakikita nila dito eh na, na posible pala na magkaroon ng posisyon sa Senado kahit patangutang ka na lang mga kababayan basta sikat ka artista ka kilala ka tumakbo ka sa pagkasinador at nanalo ka pwedeng kahit di ka na magtrabaho sa Senado eh patangutang ka na lang kahit hindi mo naiintindihan yung pinag-uusapan okay na yon at least senador ka yan kasi mga kababayan yung malimit makita ng mga kababayan Pilipino po natin. Kaya kahit yung normal na mamamayang Pilipino, eh nagpa-file ng kanilang COC mga kababayan at naghahangad na magkaroon ng posisyon sa gobyerno kasi nakikita nilang posible. Ano po ngayon, ipagpatuloy pa natin. Narito ang aking report. <laughs> Gano, para sa kanyang unang linggo sa trabaho, masaya at excited daw pumasok kada araw ang bagitong senador na si Robin Padilla. Ah. Yun nga lang, aminado siyang medyo hirap siyang maintindihan ang mga debate sa plenaryo, lalo pag matatas na English na ang batuhan ng salita ng mga kapwa niya senador. Nung nagtalo si Senator Ligarda at si Secretary, ah, Senator Tolentino, si ano, si Coco. Yun nakalabas siya na ng mga webster doon. Ah. ah. medyo... Medyo... Teng akong dumugo. Hindi <laughs> <laughs> naman ako pinagsalita. Ah. Eh. <laughs> <laughs> eh, di naman. Huwag tayo magpapalata. Kumari, tumatangu-tangu ka pa. Di ba? Di ba, mga kababayan? Tingnan nyo. Pwede kang maging senador basta sikat ka, mga kababayan. At pwede kang maging senador o basta umatin ka lang dun sa hearing, kahit hindi mo naiintindihan yung pinag-uusapan, tatangutangu ka lang. Okay na, basta senador ka mga kababayan. Kaya wag nating sisihin. Yung mga kababayan Pilipino po natin na nakikita nilang madali ang maging isang public servant madali ang maging isang senador. Kasi nakita nila mga kababayan eh, na kahit lang si Robin Padilla, pasuklay-suklay lang ng bigote sa so, senado mga kababayan, pakain-kain lang pagka may mga hearing. Nakikita nilang madali eh. Ngayon, pinapangarap nila na maging senador din sila kasi nga akala nila madali yung trabaho dahil nakikita nila kay Robin Padilla, mga kababayan. Ano po ngayon, pagpatuloy pa natin. <laughs> Pero nasa isip mo, ano daw? <laughs> oh. Oh. <laughs> ang solusyon niya rito, hinihingi daw niya ang journal ng Senado kada umaga para basahin lahat ng napag-usapan sa sesyon nung nakaraang araw. Sana so, ginagawa sir Frankie one <laughs> <laughs> inaano ko naman, may journal eh kaya next day yun lang dinahanap ko pagpasok kona sa njournal yah dinabasa. tapos so, ano noh may kasi sa mga starbreakers. a opo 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 opo, opo. Yung po yung a po a linya... po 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 a po a po a may a po a po a po a po a po pagsisisihan ko, mga kababayan. At uh, hindi ko papangarapin yung isang bagay na hindi ko kayang gampanan. Sa totoo lang, mga kababayan, ha, ako kasi yung tipo ng tao na hindi ko susubukan yung isang bagay pag alam ko talagang hindi para sa akin. Ano po, ngayon, ang problema kasi dito, kay Robin Padilla, sinubukan niya. Kaya ang ending, mga kababayan, hindi nga natin alam kung may naipasa na ba itong batas. Kasi baka maya-maya, 2028 na, mga kababayan, matatapos na yung kanyang term, wala pa siyang naipapasang batas o wala pa siyang panukalang batas mga kababayan. Hindi nga natin alam kung may isa bang batas ito na nakalusot dito po sa Senate mga kababayan. Hindi nga natin alam kung may nagawa na ba siya na mga trabaho na nakatulong sa mamamayang Pilipino na gamit yung kanyang posisyon bilang isang senador. Yan kasi mga kababayan, yung uh, dapat natututukan din ng sambayan ng Pilipino na kung maglulok kayo ng isang, uh, ng isang tao sa pagiging isang senador, mga kababayan, tingnan nyo munang mabuti na hindi porkit sikat, mga kababayan, isusuportahan nyo na. Hindi porkit idol nyo yung mga pelikula, isusuportahan nyo na. Ako, aminado ko, mga kababayan, idol ko si Robin Padilla pagdating sa pelikula. Pero pagdating sa pagiging isang senador, hindi. Mga kababayan, si Philip Salvador, idol ko din siya pagdating sa pelikula. Pero pagdating sa pagiging isang senador, hindi rin, mga kababayan. Kasi iba, ibang usapin na yon ano po ang pinag-uusapan diyan ay eh yung makakatulong at interes para sa mamamayang Pilipino, hindi po para sa isang tao lang. Ngayon, kung titingnan nating mabuti, dapat ito pinagtutuunan ng pansin nitong si Banat Bay mga kababayan, yung mga nakapalibot muna sa kanyang sinusuportahan na bossing. Dapat 'yun muna yung pinupunan niya bago siya pumuna sa iba. Ano po ngayon pagpatuloy pa natin? Kanya ko. Ibig sabihin noon, kailangan kong dictionary. Kung ano to, ito. Ang mga netizens naman, hati ang opinyon sa pag-aming ito ni Padilla. Ah. May ilang napatanong, bakit paraw ba tumakbong senador si Padilla? Ayan. May iba namang nagsabing, sayang daw ang pasweldo ng taong bayan. Sa... Tama, eto nyo, basahin nyo nga o. Oh. Eto yung sabi ng taong bayan. Pulpul ka, sayang ang pasweldo sa iyo ng mamamayang Pilipino. Wala ka talagang alam sa posisyon mo, period. Ayun yung sabi o. Oh ng mga tao mga kababayan. Kaya nga ako talaga to be honest nagsisisi ako na sinuportahan ko to nung panahon ng eleksyon mga kababayan. Kasi hanggang ngayon wala tayong nakikita mga kababayan na nagawa niya. Yun ang pangako niya na federalism nag nangyari ba mga kababayan? Naipatupad ba? Naisakatuparan ba? Eh hanggang ngayon wala, wala pa nga hindi pa nga ata napapag-usapan at hindi pa nga niya ipinupush yung pangako niya na federalize eh, mga kababayan. Kumbaga, ang nangyari, yung mga sumuporta kay Robin Padilla na katulad natin, nabudol tayo. Ano po kasi wala talaga. Mga kababayan, to be honest, ano po ngayon ipagpatuloy pa natin? Sa senador, kung di niya alam ang kanyang trabaho. Pero may ilan namang netizens ang nagtanggol kay Binoy. May nagsabing at least daw ay honest ang senador Naka! at hindi nagmamagaling. Sabi naman ng iba, dapat bigyan siya ng pagkakataon para matuto. Sabi naman ni Professor Dennis Coronacion, chairman ng Political Science Department ng University of Santo Tomas, kung tutuusin, hindi naman talaga legal requirement sa mga mambabatas na marunong o matatas mag-ingles. Ah. I understand the sentiment of these Filipinos, pero alalahanin natin na ang ating democratic uh, setup allows the likes of Robin Padilla to be elected into power. Oo. So open yung system natin eh. Hindi siya elitist. Dagdag pa ni Koronasyon, sinasalamin ni Sen. Padilla ang karamihan sa mga Pilipino na hindi mataas ang level ng kaalaman sa wikang Ingles yung mga nasa of course yung mga nasa lower socio-economic pero mahirap din mga kababayan sa totoo lang yung kalagayan ni Padilla doon sa kanyang sitwasyon bilang isang senador kasi kung hindi mo naiintindihan yung pinag-uusapan lalo na kung sobrang lalim ng pinag-uusapan na kailangan maipaintindihan uh, maipaintindi rin sa mga tao para makagawakan na mas epektibo na paraan mga kababayan or mas epektibong uh, suggest or opinion doon sa pinag-uusapang pano ka batas, eh kung hindi mo naiintindihan yun, wala kang magagawa. Wala kang masasabi, mga kababayan. Kaya nga kung titingnan po natin mabuti, etong eh pinasok ni Padilla, mga kababayan, eh talagang isang malaking pagsubok sa kanya. Kasi kung hindi niya naiintindihan yon, wala siyang magagawa na makakatulong sa mamamayang Pilipino. Kaso nga lang ang problema, matatapos na nga yung term. Maya-maya, 2028 na, mga kababayan, mag election na ulit. Pagkatapos ng 2025, mag i na ulit. Baka nga pagkatapos ng kanyang term, wala siyang maipasang batas. Miski isa mga kababayan. Ano po? Anyway, ipagpatuloy pa natin. Nami classes. Siyempre uh, basic lang. Karamihan sa kanila basic lang yung education nila. And just like Robin Padilla, they're not quite proficient with uh, the English language. Oh. So nakaka-relate sila uh, doon sa sentimento ni Robin Padilla na dapat sa mga usapin sa gobyerno naano ng Sabi dito, how about uh, lit, uh, Lito Lapid? May nagawa ba siya sa Senado? isinabi eh, sinabi ko bang iboboto ko? <laughs> May kanya-kanya tayo mga kababayan ng mga manok pagdating ng 2025 midterm. Pero yung sa akin kasi mga kababayan kaya ang nakikita ng sambayan ng Pilipino madali maging isang Senador. Ano pa, tandaan nyo to ha? Kaya nakikita ng mamamayang Pilipino na madaling mag-file ng COC at madaling tumakbo sa pagkasenador at madali maging senador dahil kina Robin Padilla, kina Philip Salvador at dun sa ibang mga artista na tumakbo sa pagkasenador mga kababayan na wala namang nagagawa. E eh, buti pa nga mga kababayan, etong si Tito Sen, sobrang daming batas na naipatupad. Sobrang laki ang uh, naitulong sa mga kababayan Pilipino po natin at talagang makikita nyo naman mga kababayan na bago matapos yung kanyang term as a senator, nung, uh, 2020, uh, bago mag-2022 presidential election, ay eh, talagang ibinalik niya ng buo yung pera ng mamamayang Pilipino sa Senado, mga, uh, sa ng bayan, mga kababayan. Ano po, ngayon kung titingnan po nating mabuti, eh, nang dahil dito kinapadilya, lumakas ang loob ng mga kababayan nating normal na mamamayang Pilipino para maghangad nang posisyon sa ating gobyerno ano po sa ating uh, sa ating government anyway ipagpatuloy pa natin sabi ni Padilla hindi siya uurong sa mga debate sa plenaryo basta ang lengguwaheng gagamitin niya ay Filipino isusulong ah. din daw niyang isalin sa Filipino ang mga mahalagang government documents para mas maintindihan ng taumbayan ayun pa kay professor coronacion mukhang panahon na nga para sanayin at mas paigtingin ang paggamit ng senitang Pilipino sa mga mahalagang diskusyon sa gobyerno, gaya na lamang ng sesyon sa kongreso, para maintindihan din daw ng mas maraming Pinoy ang mga batas na ipinapasa ng mga senador Mama. at kongresista. Pero ayon kay Professor Coronacion Dehado Ulugi, si Senator Padilla, kung kinabukasan pa niya maiintindihan ang mga napag-usapan sa nagdaang sesyon. Mama. Hindi ko makakasabay. Oo. So kung meron kang saloobin, meron kang gusto sabihin, at uh, that, uh, say for a particular uh, topic being discussed, hindi mo Paano kapag ka ang pinag-uusapan na mga kababayan sa Senado? Pagpalagay natin ha, paano pag ka ang pinag-uusapan na sa Senado ay patalsikin itong si Padilla, pero yung, uh, yung salitaan doon is English, malalalim na English, hindi niya maiintindihan. Hindi niya mauunawaan na pinapatalsik na pala siya. Mga kababayan, so so yung kasi ang problema diyan. Kaya nga kung titingnan nating mabuti, eh talaga si Padilla, mga kababayan, sa Senado kung a uh, kinabukasan niya nababasahin yung mga na, uh, mga napag-usapan kasi wala siyang maibibigay na komento habang pinag-uusapan yung panukalang ka lang batas, mga kababayan, or yung malalim na usapin dyan sa Senado na makakatulong sa mamamayang Pilipino. Ano po ngayon ipagpatuloy pa natin? may ano, you know, may ekspresyon at hindi maiilalagay sa record. Payo pa ni Coronacion, bukod sa pag-aaral ng English, pwede naman doon na magkaroon ng staff na may at mayang magpapaliwanag at magpapayo sa senador habang nasa sesyon siya. Tama! So yan ha, maliwanag mga kababayan. Ngayon, balik tayo dito kay Models of Manila. Balik tayo ngayon dito kay Models of Manila. Kaya lumalakas kasi ang loob ng iba. Especially yung mga artista, mga vloggers ng mga kilala mga kababayan. Dahil yan, kay Robin Padilla at sa kay... Philip Salvador. Ano po ngayon, ipagpatuloy pa natin itong kay Models of Manila. Yun ang tinanong ko sa kanya. Tapos, meron pang nag-comment na isa. Okay? Meron pa siyang isang supporter na nag-comment na sinabi, eh, oh, teka muna, ma parang Mark. di diba? Uh, you're definitely wrong. Yun yung sabi niya. Uh, never naging vlogger ito oh. si ma'am. Yun yung kanya sinabi. Never daw naging vlogger si ma'am. Uh, kaya mali daw ako. O, tapos nag-reply ako sa comment sa kanya. Uh, At ko. Uh, kasi sa pagkakaalala ko, ang sumikat na page noon ni mismo Moka, Moka Uson Vlog. Tama. Okay. <laughs> so, sinasabi niya, never naging vlogger si ma'am. B yung ginamit nga niya eh, vlogger eh. Eh, hindi ba yung page niya dati, Moka Uson Vlog? At saka ano mga kababayan, di ba si Moka Uson, bago siya tumakbo, or, or bago siya nagkaroon ng posisyon sa gabinete nitong si Duterte, bago siya naging public servant, mga kababayan. Ang pagkakaalam ko, parang naging DJ-DJ pa yan, mga kababayan. Eh. Doon pa nga nauso yung dinudukot. Al alam ko, marami sa inyo, mga kababayan, eh, pamilyar po doon. Doon sa isang usapin at tayo na medyo open-minded. Dapat yung mga nakikinig at nanonood, mga kababayan, na may mga usapin pa nga doon, na dukot-dukot, mga kababayan. Doon pa nga nakilala, isa sa nakilala, etong si Moka Uson. At ang pagkakaalam ko, bukod sa pagiging uh, DJ niya mga kababayan or guest dun sa mga DJ ay naging ano din siya mga kababayan naging uh, naging broadcaster din siya na kung saan pinagmumumura niya yung mga politiko katulad ni former BP Lenny di ba kung murahin mo na napakatindi mga kababayan kaya kung titingnan po natin mabuti eh yung sinasabi ni Banat Bay na, na porket vlogger daw nakatikim lang daw ng konting kasikatan e pinangarap na agad maging isang politiko. Dapat doon niya sinabi yan kay Moka Uson. Mga kababayan, dahil anong uh, nung, naging, uh, nung naging DJ or naging broadcaster, etong si Moka Uson kasama itong si Banat Bay, di ba pinangarap niya na maging politiko din dahil tumakbo siya nung 2022. Ah... Uh, national election, mga kababayan, bilang isang party list. Ano po ngayon, ipagpatuloy pa natin? okay, so, hindi ko ma... Anyway, anyway, uh, sa akin, sa akin, ano, malakas ngayon si Banat Bay, sa totoo lang. Yung page niya, sumisipa. And, uh, um, gets ko naman na magkaiba kami ng, ng, uh, ng, uh, politika. Okay? Mahirap din, mahirap din. Actually, actually yung video niya sa amin na yun, Diba may may hirat kay Rosmar, may hirat sa akin. Okay na sana lahat eh. Kaso sa dulo papasukan pa niya ng kibuloy eh. Na parang tong about kay kibuloy. parang anyway, anyway. Ah, uh, ganun talaga nandoon siya sa side ng Maysug. Tayo ay uh, nasa side ng uh, apro, ng admin. O oh, pero at least, at hmm. least uh, at least pagdating sa mayor ng Maynila, eh pareho naman kami nitong si Banat Bay. So at least doon man lang pareho kami ng sinusuportahan, pareho kami ng pareho kami ng pinaglalaban. So, oh, so ayan mga kababayan kung titingnan niyo mabuti ha, magkasama sila na sumusuporta dito kay Isko Moreno. Ano po dahil alam naman natin na nagbabalik si Isko Moreno sa Maynila, mga kababayan. So ngayon ang nakaka ang, uh, ang nakakalungkot lang kasi dito, doon sa mga taga-suporta nitong si Isko Moreno nakikita nila na nagbabangayan, nagbabanatan yung mga vlogger nitong si Isko Moreno. Dahil nga naman, nagsimula lang naman itong mga pagbanat na ito mga kababayan. Dito po kay Banat Bay dahil pinuna niya yung mga vlogger, mga influencer na tumatakbo na uh, sa mga matataas na posisyon. Ano po? So ngayon kung titingnan po nating mabuti, yan yung naging sagot mga kababayan ni Mark Gamboa. Ano po or ni Models of Manila dito po kay Banat Bay sa mga banat ni Banat Bay. Na kayo bago niya punahin yung iba. Mga kababayan, dapat punahin niya muna etong sina Philip Salvador po niya muna yung sina Robin Padilla yana, mga kababayan at yung iba na naghahangad na tumakbo sa pagkasinador nang wala namang alam